The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Kakainkwento sa illegal na droga ating nagawang bypass. At paano sinapit ng biktima ang mapait na kamatayan? Magandang hapon sa inyong mga ka-aksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Martes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood din tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV, Digital Channel 15 sa Metro Manila, Channel 17.2 naman sa Albay at Camarines Sur, Channel 10 sa Masbate at Channel 62 sa GMA for the Box. Umpisahan na natin ang ating tabang ora mismo. Eto mga kaaksyon, isang ina ang dumulog sa ating programa nitong ika-26 ng Hunyo upang manawagan sa kanyang nawawalang anak na si Niela Salazar Ribangcos. Ngunit 3 buwan na ay hindi pa rin nahahagilap ng ina ang kanyang anak. At hindi rin tumitigil ang aming mga staff sa pagmomonitor ng problemang ito. Ngayon ay inimbitahan muli natin sa programa ang ina na si Emerlita upang mabigyan muli ng pagkakataong manawagan. Magandang hapon po sa inyo, Nanay Emerlita. Magandang hapon po, ma'am. Apo, Nay, kumusta po kayo ngayon at hanggang sa ngayon po ay hindi pa po nakakauwi yung anak po ninyo? Opo, ma'am. Hanggang ngayon po, ma'am, hindi pa rin po. Simula nung May 15 po, ma'am. Opo, so simula po nung nanawagan po kayo dito at nawala po yung anak po ninyo, wala pa po ba kayong natatanggap na anumang update or mensahe mula po sa maaaring nakakita sa anak po ninyo? Bali, wala pa po, ma'am. May mga nagsisend lang kaso yung mga picture kaso sinabi ko naman po na hindi po yun yung anak ko kasi kilala ko po yung anak ko. Hanggang ganun lang po, ma'am. Wala talaga po, ma'am, sa akin nakakapag-update or nakakapagkita o nakakapagsabi po kung nasaan talaga yung anak ko or nakakapagtulog anak po. So, ibig sabihin po, Nay, simula po nang nanawagan po kayo, marami naman po sana yung nagbibigay sa inyo ng update o nagpapadala po ng picture. Kaya lang, hindi po ito yung anak po ninyo. Opo, ma'am. Hindi po. Opo. Kaya nga, Nakabalik na rin po ba kayo sa pulis upang humingi po ng update or mag-report muli po dahil hanggang sa ngayon ay hindi pa po nakakabalik or wala pa po nakakakita sa anak po ninyo? Hindi na po, ma'am, noon. Kasi po, ma'am, nung nagtanong din po kasi ako noon, ma'am, ang sabi lang po kasi sa akin, dapat daw yung kahit pa paano, alam daw kung nasaan daw po yung anak ko kasi mahirap naman daw po kasi maghanap kung saan-saan. Kaya nung naghahanap din po ako, ma'am, bali, hindi po ako kasi may nilakad din po kasi ako nung abot sa kapatid ko po noon, ma'am, eh. Opo. Kayo po bilang nanay at hanggang ngayon po ay nag-aalala pa po sa anak po ninyo. Kumusta po, Nay? Ano po yung mga nabago po sa pang-araw-araw po ninyong aktibidad? Bali, ma'am, pinipilit ko po, ma'am, na yung sarili ko. Kaso, ma'am, syempre po, ma'am, yung anak ko nga po, ma'am, hanggang ngayon po, wala pa. Kahit sino naman siguro, ma'am, iba pa rin nung nasa isip ko. Kaso, kailangan ko po talagang umano sarili ko kasi may isa pa po akong anak. Tsaka, hindi po ako nawawalan sana ng pag-asa na makita yung anak ko kasi gustong-gusto ko na rin po talaga siyang makita, lalo pa po yung pag-aaral nga po niya. Yun nga po, hindi na nga po.
nakapag-aral kasi wala po siya, ganun. Siyempre, umaasa po talaga ako, ma'am, na gusto ko na pong umuwi yung anak ko, makita ko man lang po. Kasi, Opo. Pero Nay, umaasa po kayo na mga ilang araw po mula ngayon ay mararamdaman niyo po ulit yung hawak ng iyong anak, makakasama niyo po siya muli ng maayos? ma'am, yun nga po ang gustong-gusto kahit ngayong araw nga po sana, ma'am, kahit anong oras, ma'am, kung malaman ko lang talaga, ma'am, kung nasaan yung anak ko, talagang hindi po ako mag-atubili na hindi pupuntahan, talagang pupuntahan ko po kaagad. Kaso nga po, ma'am, hindi ko talaga alam, ma'am, kung nasaan at wala pa naman akong alam dito na masyadong, kasi baka nasa buki, ay puntok, ganun, kung saan-saan, wala, ma'am, wala talaga. Opo. Nay, bilang isang nanay, syempre meron po tayong parang itong tinatawag na mother's instinct. Sa tingin niyo po, Nay, sa inyo pong pakiramdam, nasa maayos po yung anak po ninyo? Nasa maayos na lagay? Bali, ma'am, mag-share lang ako. Kasi nung mga nakaraan, ma'am, iba yung pakiramdam ng feelings ko noon. Kasi may mga time kasi na nananaginip ako na parang katulad niyan, bungo, kung ano-ano, ma'am. Pero kinukwento ko sa nanay ko lang po. Tapos, minsan po, may paru-paro, mga gano'n. Pero hindi po ako, ma'am, nag-iisip ng kahit anong negative na gano'n nga. Sana kasi may nagsasabi din po sa akin na baka daw mamaya yung anak ko patay na daw kasi matagal na daw wala. Sabi ko, yun nga, sinasabi ko naman na wag naman sanang gano'n. Sabi ko kasi iniisip ko yung anak ko nasa mabuting kalagayan or kaya buhay po, ma'am. Ayoko. Iba kasi, ma'am, yung pakiramdam ko ng mga nakaraan parang mabigat na hindi ko po maintindihan. Kaso hanggang wala, hindi ko naman alam kung saan ako pupunta, kung ako pupuntahan. Pero iba po, ma'am. Opo. So, baka naman, Nay, panay po yung isip nyo ng negatibo, kaya po hanggang sa panaginip po ninyo ay ganun po yung nakikita po ninyo? Ma'am, kasi nung nakaraan nga po, ma'am, kinuwento ko nga po, ma'am, sa mama ko, sa nanay ko na nakita ko kako yung anak ko, nakadress na itim. Tapos, parang sumilip lang siya sa gilid ng, parang simento, gano'n lang. Sabi ko nga sa nanay ko nun, ano kaya ibig sabihin nun, Nay? Kasi, nung nakaraan talaga, ma'am, palagi ko siya napapanaginipan. Kinukwento ko lang sa nanay ko. Kasi hindi nga ako nag-iisip talaga ng negatibo, ma'am, kung ano man yun. Kasi ayoko talaga, ma'am, baka hindi ko talaga maano yung sarili ko kapag ganun nga yung nangyari, pero hindi ako nag-iisip ng ganun talaga, okay, ma'am. Naniniwala kayo na doon sa sabi-sabi na pag ganun daw po yung panaginip, yung masamang panaginip, ikwento daw po sa puno para at least parang ma-absorb ng puno yung negatibong ang naiisip po natin. Nagawa niyo po yun, Nay? Bali, ma'am, nung kasi naniniwala rin po ako sa mga sinasabi ng katandaan na once daw na naginip ng masama, wag daw kaagad ikwento. Kaya, ma'am, yung ginawa ko nun, ma'am, nung umagang pagkagising ko, inano ko siya sa pagkagising ba. Ako lang po yung nagsabi. Tapos mga after kinatanghalian, kinuwento ko na po sa mama ko. Kasi sabi nga ng mama ko, wag daw akong mag-isip ng ganun kasi buhay ang anak mo, sabi nga ng mama ko, buhay daw. Opo. Yun na lang na yung isipin nyo po, na buhay po ang anak niyo at isa sa mga araw po nito ay makakauwi po siya ng ligtas dyan po sa inyong lugar. Ma'am, sana nga po, ma'am. Yun naman talaga, ma'am, yung gustong-gusto ko pong mangyari. Tsaka pinagdarasal ko po yun, ma'am, palagi. Hindi po ako nagsasawang magdasal or humingi man lang ng sa Diyos na sana bigyan ako ng sign, man lang ganun. Pinagawa ko naman talaga yan, ma'am, na sana yung kahit isang araw, yung ganito, kahit ngayon, makita ko yung anak ko, sobrang saya, ma'am. Opo. Tsaka, ma'am, yung ko kasi, ma'am, kapag nakauwi na yung anak ko, ilalayo ko muna siya dito kasi yung sabi ko, iniisip ko nga na baka mamaya yung trauma niya, grabe. Kaya yun lang ang iniisip ko na sana po yung anak ko buhay, ganun, tsaka walang nangyari, ligtas at nasa mabuting kalagayan. Yun lagi ang nasa isip ko, ma'am. Hindi po ako nag-iisip ng kahit ano na kahit tama po yan, Ay. Tama po yan. Tama po yan, ma'am. Dapat positibo lang lagi itong ating iniisip. Nanay, maitanong ko lang sa'yo, Nanay Merlita, kamusta yung contact ng anak po ninyo? Especially itong mga social media account po ng anak po ninyo. Ay nakokontakt niyo na po ba or active pa rin po ba? Bali, sir,
hindi na talaga po. Kasi ilang beses ko na pong tinry, pati yung number talagang out of coverage area na po. Talagang hindi na po siya nag-ring, wala po. Kaya ang inaasahan ko nga po sana na yung cellphone man lang, kung sakasakaling halimbawa, yung may makahawak or ano, masagot. Wala talaga, sir. Wala na, out of coverage na siya. Opo, simula po ito ng araw na nawala po itong anak po ninyo. Bali, nung nawala po siya, sir, mga May 15, nagre-ring lang siya, nagre-ring, pero walang sumasagot po. Pero nung after mga ilang days na po, wala na po. Out of coverage na, wala na. Pati yung account niya sa FB, wala na rin po. Hindi na po makontak, wala. Opo, at yung huli nating pag-uusap, ma'am, nung nakaraang May dito sa ating program, di ba ang huling balita po ninyo dito kay Niela ay galing ito sa eskwelahan? At pag-uwi nito ay yun na yung pinakahuling balita nyo po dito kay Niela na wala na kayong balita na huli niyang nakita ay nasa eskwelahan, papuntang eskwelahan. Opo, sir. Yun naman talaga yung sinabi niya huli sa akin na pagkalabas daw niya ng school, pupunta daw po siya ng kantin. Hanggang doon lang po, sir. Wala na. Opo. How about naman ito, Nanay Merlita, no? Itong tiyuhin po ninyo na kinakatakutan. May balita po ba kayo kung nasaan po ito na sinasabi nyo na posibilidad na ito yung may dahilan kung bakit nawawala po itong anak po ninyo? Yung about naman po sa kapatid ko, sir, wala po kaming alam din. Wala rin po akong alam kung nasaan po siya. Kasi hanggang ngayon po, since na nawala yung anak ko, yun din po. Hindi ko na rin po nakita yung kapatid ko na yun na nagbabanta sa akin ng kahit anong magsama. Opo, pero trinay nyo po, Nanay Merlita, na kontakin po itong tiyuhin na sinasabi nyo po. Hindi na po, sir, kasi yung last pong nakipag-usap kasi nung siguro last month po, siguro ganun, nagsabi sa akin yung kapatid kong isang babae na nagme-message daw, tinry niya daw i-message yung kuya namin. Tinanong daw niya na parang ganun, nandyan ba sa'yo yung pamangkin? Yun nga po. Tapos sabi daw niya itong kapatid ko, bakit sa akin yung hinahanap si Niela na wala naman sa akin? Opo. Ganun daw ang sagot sa kanya. Tapos ang sinabi ng kapatid kong lalaki, dun sa kapatid namin babae, wag lang daw siyang makikita kasi pati siya daw itadamay, pupugutan din daw siya ng ulo. Yun lang po ang huling mensahe ng kapatid ko dun sa kapatid kong isa. Opo, nung sinabi niya, ma'am, na wala siyang kinalaman dito sa pagkawala ni Niela, kayo ba ay naniwala agad sa sinabi po niya? Ako, sir, malakas ang kutob ko talaga, sir, na may alam siya. Kasi siya lang naman, sir, yung nagsasabi ng ganun sa akin eh. Tsaka, nung time na nagsabi siya ng ganun, yun din yung pagkawala ng anak ko eh. Kaya sino pa yung amin ko? Siya lang naman yung nagaganon sa akin. Wala akong ibang pagbibintangan na tao. Kasi sa kanya naman nagmula yung ganung salita eh. Tsaka, sabi niya nga sa akin na ganun nga po, kung di ba magaling ka, sabi niya sa akin, di ba parang nagsabi siya na, di ba magaling daw ako, kaya hanapin ko daw yung anak ko kung magaling ako. Yun ang sabi niya, sir eh. Kaya wala akong ibang iniisip na may gawa nung kundi siya lang. Kasi alam niya na nung sinaktan niya ako na nagpapulis po kasi ako, sir. Opo. Nanay Merlita, wala po ba kayong alam na lugar na pwedeng pagtaguan ng tiyuhin po ninyo na posibleng doon din po dinala ito pong anak po ninyo? Bali, sir, ano ko lang po, ma'am, yung sa may pinamanikian po ligaw kasi may naging asawa doon yung kapatid ko pero hiwalay na sila. Pero hindi ko lang po talaga, ma'am, alam kung doon talaga siya po. Kasi nung time na yon pumunta na rin po yung pulis doon, yung UWAS pulis sa lugar na yon. Wala naman daw po yung kapatid ko doon. Kaya yun lang po talaga, ma'am, yung alam ko. Tsaka yung mga binabanggit lang kasi nung kapatid kong lalaki noon, yung mga about po sa KOSA, na mga kaibigan niya ata yan. Wala naman po akong kilala sa kaibigan niya. About sa KOSA, ibig mong sabihin ba itong tiyuhin mo ay dating nakakulong or... Opo, ma'am. Kasi ganito po yun, ma'am. Yung kapatid kong yan, nakulong po yan. Tapos binigyan lang po yan ng parol para lumaya. Parang nakalaya po siya, ganun. Okay. Tatawag doon. Tapos, yun po. Okay, wait lang Merlita, itong pinag-uusapan natin na tiyo ay tiyuhin ng anak mo at kapatid mo. Opo, ma'am. Okay. Opo. So itong kapatid mo ay dati nang nakulong at nakalaya dahil nabigyan ng parol. Opo, ma'am. Dahil sa parol, kaya siya nakalabas po. Kaya doon malakas yung paniniwala mo na pwedeng ito yung may kagagawan kung bakit nawawala ngayon yung anak mo.
Opo, ma'am. Kasi siya lang talaga yung nagbibigay sa akin ng threat eh. Lahat ng pagbabanta, puro about sa anak ko eh. Ang sabi pa nga niya, susunod daw niya ako. May mga kaibigan daw siyang kosa na umaalig-alig daw sa amin, ganun. Isa-isahin daw kami kukunin. Sino pa ma'am yung pagbibintangan ko, ma'am? Wala naman akong kaaway na tao. Wala Oo. naman. Nanay Emerlita, anong pangalan nitong kapatid mo? Hindi na, Merliniel Rebancos po. Merliniel Ribangcos. Opo. Okay, kung nakikinig siya ngayon, baka may gusto kang ipaabot na mensahe para naman, kasi kayo nung kakakilala dito kay etong kapatid mo, so kung meron siyang takot, may nararamdaman pa siyang takot or pagmamahal bilang mga tiyuhin or kapatid po ninyo, sige po, Nanay Emerlita. Opo. Sa'yo, kapatid kong si Merliniel Salazar Rebancos, sana naman kung nasa iyo yung anak ko, kung maaari, ibalik mo na sa akin kasi alam mo, ikaw lang yung nagsabi sa akin ng mga hindi magandang pananalita na about sa anak ko na iisa-isain mo kaming uubusin, iisa-isain mo kaming kukuhanin. Tsaka sinasabi mo lagi na marami kang kaibigan, marami kang kakuwasan na pwedeng kumuha sa amin at tsaka umaali-aligid. Ikaw lang naman yung nagsasalita ng ganyan. Tsaka yung gusto ko sana yung anak ko, kung ikaw, ibalik mo. Kasi gustong-gustong mag-aral yan. Alam mo yan. Alam mo yung anak ko na gustong-gusto makapagtapos yan. Alam mo yan. Alam mo yan. Alam mo kung sino kasi pag mag-aral ng anak ko, nasana ako nandito, nag-aaral sana yan. Opo. Nanay Emerlita, if in case po makauwi or ibalik po itong anak po ninyo, ano po yung una nyong gagawin? Plano nyo po bang ilayo? Ano po yung plano nyo, Nay? Bali, ma'am, kapag nakabalik na po sa akin yung anak ko, ma'am, bali, dadalhin ko muna po siya, ma'am, doon sa kapatid ko sa Maynila kasi nakipag-usap na rin po ako sa kapatid ko doon na once ka ako nakita ko na yung anak ko, nakauwi na po. Pwede dyan muna sa kanila kasi yung trauma nga po, ma'am, yung iniisip ko kasi Apo. hindi ka nagpadali, ma'am, sa sitwasyon ng anak ko yung maganon yung mangyari sa buhay niya, ganon. Opo, opo. Nanay Merlita, kung nakikinig rin po. Kapatid kita, pamangkin mo yan. Opo. Wag mo sasaktan yan kung sakasakaling nandyan sa'yo kasi walang ibang gagawa ng ganyan. Wala akong kaaway na tao. Hindi ako masamang tao. At saka yung anak ko, napakabuti niya, napakabait po niyan. Nag-aaral lang maayos yan sa umuwi yan dito sa bahay. Yeah, aral pasok lang, tsaka isa pa, ang laki nang naitulong ko sa anak niyan, sa anak ko, yung kapatid ko. Ang laki nang natulong ng anak ko. Kasi yung anak ko, ginawa niya parang alipin po, ma'am. Okay. Nanay Emerlita, ganito na lang po, Nanay Emerlita, no? Once na meron po kaming natanggap na mensahe or update patungkol po sa inyong anak, kami po ay makikipag-tulungan din po sa PNP at ipapaabot po namin ito sa inyo para naman po ay once and for all, matahimik na din po yung isip po ninyo. Ano po, Nanay? At sa ngayon po, ang the best thing na gawin po ninyo, Nay, palakasin nyo po yung loob po ninyo, manalangin po kayo at positibo lang na nasa mabuting kalagayan po yung anak po ninyo. Yung ginagawa ko kasi yung iba po pinapayuhan naman ako na magpakatatag ka kasi may isa ka panganak, tsaka huwag kang mawawala ng pag-asa. Sabi ko, gagawin ko naman yan kasi hindi naman ako bibigay sa ganyan na kasi ang iniisip ko po, mami, yung makabalik na sana yung anak ko kasi hindi ko po alam kung kumakain ba siya ng maayos, nakakatulog ba siya, Apo. alam kong gusto mag-aral nun, ma'am. Apo. Sige po, Nay, baka dahil sa programang ito, napapakinggan po kayo ng kapatid po ninyo at alam mo, partner, sa iba, blood is really thicker than water. Kumbaga, yung kadugo, malakas pa rin yung epekto sa pagiging kadugo. So sana naman ay maramdaman ito ng kapatid mo at maibalik po sa inyo, Nanay, yung anak po ninyo. Ano po, Nay? Yun nga po, mami, yung inihiling ko lang po, ibalik at sana wala nangyari sa anak ko, buong buo yung anak ko, yun lang naman po, mami. Opo, Nay, mapapatawad niyo po ba yung kapatid niyo if in case po ibalik po yung anak po ninyo? Sa yung kapatid ko, Merliniel Rebancos, kung maaari,
na ibalik mo si Niela sa akin kasi Oo. Nay, yung tanong ko, Nay, baka kasi natatakot lang yung kapatid mo at kung ano yung gawin mo or kung ano pa yung plano mo. Ngayon, malay mo, plano na din ibalik sa'yo. Kung ibabalik po, Nay, ano po yung, mapapatawad niyo po ba yung kapatid niyo? Baka kasi natatakot lang. Ma'am, kung yung ginawa niya kasi sa aking pananakit po, ma'am, grabe kasi yung mga ginawa kasi niya dito, ma'am, sobra-sobra, ma'am. Sa kapatid, oo, kapatid ko siya, ma'am, pero yung sitwasyon, yung mga ginawa niya, ma'am, pati yung ina namin na sinasaktan niya, pati ako, sinaktan ako niyan, kaya yun nga po, ma'am, hindi ko, naguguluhan din po ako, ma'am, kung ano yung anuin ko kasi... Okay, sige po, Nay, tulungan na lang po namin kayo, kung in case po na maibalik po sa inyo yung anak po ninyo at yung kapatid nyo po yung may kagagawan, dapat talagang mabigyan siya ng leksyon. Tama. At maling-mali itong ginawa niya na ilayo yung anak po ninyo sa inyo at syempre, kidnapping ito, partner. Okay. So, At Nanay Emilita. At syempre sa ating mga kababayan na in case na nakita itong anak po ni Nanay Merlita na si Niela, ay ipagbigay alam sa pulis o kaya sa aming tanggapan or magmensahe sa aming official Facebook page, Tabang Ora mismo. Ayan, tulungan natin si Nanay Merlita upang makapiling niyang muli itong anak po niya. Ayan, naka-flash sa inyong screen, mga ka-aksyon, ang mukha or picture nitong si Niela Salazar Ribangcos, 19 years old, isang first-year college ng Purok 6, Iraya Norte, Uwas, Albay. So, naandyan yung contact number ng ina na si Merlita Ribangcos. Tawagan po ninyo siya para naman po ay makarating po sa kanya ang inyong mensahe kung nakita nyo po ang kanyang anak. Maraming salamat, mga ka-aksyon. Yan, partner, talagang ramdam mo yung pag-aalala ng isang ina. Kahit nga isang oras lang na mawala ang anak ay talagang grabe na yung nararamdaman. Siyempre, partner, nandyan yung hindi ka makakain ng maayos, hindi ka makatulog, aligaga ka, marami kang iniisip. At yun nga, sabi ni Nanay, minsan iniisip niya kung nasa mabuting kalagayan, Tama. kung kumakain pa ba, nakakatulog ng maayos. So, prayers lang, at sana makauwi ng maayos, nang ligtas ang kanyang anak. Samantala mga ka-aksyon, kasama naman natin ngayong hapon si Loren Torres, 4 na taon ding nagtrabaho sa ibang bansa bilang domestic helper. At ngayon, hinaing ni Loren ang gamutan na kinakailangan ng kanyang anak na nagkaroon ng cancer sa dugo. Magandang hapon, Nanay Loren. Magandang hapon po. Opo, kamusta na po ang kalagayan po ng inyong anak? Ngayon po, nandyan po siya ulit sa BR, sa hospital po, nakakumpine ulit siya. Nagkikemo na po siya. Nagkikemo na po Opo, siya. nag-start na po yung chemo niya for 1 week. 1 week. Bukas. Okay. So, kailan po ninyo nalaman na meron na or cancerous na pala itong... Nung by December po, nagbakasyon po ba yung nagkakaroon na po siya ng mga pakiramdam na sumasakit yung ulo, yung naninikip yung dibdib. Tapos po parang hindi lang po niya pinansin. Apo. Yung inindyan lang po niya kasi busy po sa school. Tapos siyempre po po sa pag-aano ng cellphone, yung ML po. Apo. Tapos po nung by March, nahimatay na po siya. Yun na po yung nakumpine. Pinadala ko po sa emergency sa Ligao. Yun po blood culture ko po dito kay Ago Hospital na anemic. May anemic po siya. Ngayon po, nung may anemic nga siya, parang hindi naman po gumagaling yung Gumagaling niya. po. Opo. Parang lumalala nga yung pamumutla. Tapos yung platelet po niya sa hemoglobin, bumababa, tumataas. Tapos yung CBC po, laging mababa. Ngayon po, ang ginawa po ni doktor sa emergency po sa Ligao, pinag-repair po kami dito sa BRTTH para po sa bone marrow. Yun po, nung na-confine po siya by first week of April sa BRTTH. Ngayong taon po, ma'am? Opo, ngayong taon. Pinag-ano po siya ng bone marrow ng doktor. Yun po, yung after 1 week, nakuha po namin yung resulta. Yun na nga po, nag-AML na po siya, acute leukemia. Opo. Nung nalaman nyo, ma'am, itong naging resulta ng test ng anak nyo, ano yung pinakauna nyong naisip at pumasok sa isipon nyo? Siyempre po, ako kasi nung time na yun, nasa abulod ako.
Hindi po ako makatulog, hindi ako makakain kasi iniisip ko yung anak ko. Bakit nagka-cancer? Kasi po ako, sir, magmula nung namatay po yung asawa ko, lagi na lang po ako nag-abroad kasi may 5 po kaming anak. Wala man ako ibang maanuhan. Opo. Kailangan kong tiisin habang nasa Saudi ako. Yung Opo. anak ko nandito. Opo. Habang kayo po ay nagtatrabaho sa Saudi, Opo. sino po yung nag-aalaga po sa 5 anak po ninyo? Kapatid ko po, yung panganay tapos yung pangalawang anak ko, salit-salitan po sila. Tapos 4 months po siya na-confine din sa BR bago ako nakauwi. Yun na po, pagdating ko, malala na talaga siya. Ayan. Ano po yung... Sobrang payat na. So parang 70 years old na po, tapos nalumpo. Opo. Hindi na po siya, hindi na po talaga normal. Tapos tinaningan na po nung doktor yung buhay niya. Nung pagdating ko po nung June 19, kinausap po agad ako ni Doc Otto na, Maming, ihanda mo yung sarili mo kasi 30% lang yung chance na mabuhay ng anak mo. So binigyan po kayo ng doktor na 30% na tsansa. Tapos sabi ko, hindi ka po, Dok, sabi kong ganyan. Kasi kaya nga po ako umuwi para alagaan yung anak ko. Tapos yun, sabi ko kay Dok, ano kami kung alimbawa ka ko wala na, okay lang, tanggap namin. Basta hanggang kaya, sige Laban lang. Opo. Tapos yun, hawa ng Diyos po, nung after 3 weeks, naka-recover naman yung anak ko. Yung CBC niya, tumaas, tapos hemoglobin, platelet, kasi every 24 hours po, sinasalinin siya ng platelet. Opo. Tapos yun, naghahanap kami ng mga donor, lumalapit ako sa mga attitude, para po makakuha po ng ano, kasi yung ano niya, yung blood type niya po A+, mahirap po talagang hanapin kung saan-saan po ako, sa PCSO, sa mga hospital, sa mga lumalapit ako. Opo. Ilang taon po? Naman. Ilang taon po kayo nagtrabaho doon sa Saudi po. Opo. 2 taon at 1 buwan. Opo. So hindi niyo po, yung pag-uwi niyo po ay hindi po niyo natapos itong contract po ninyo. Natapos po. So tinapos niyo po itong Opo. bilang isang nanay, ano po yung nararamdaman niyo na yung iba na alagaan niyo po doon sa ibang bansa habang yung anak po ninyo ay nandito, meron pong nararamdaman. Yun nga po, para akong sinasakal na hindi ko maintindihan. Kasi po 3 months talaga akong nagpapabook ng flight ko noon kasi gusto ko po talaga umuwi kasi ang sama sa loob ko yung nag-aalaga ako ng mga bata. Tapos yung anak ko nakaratay sa ospital. Anytime, mawawala. Tapos yun, buti na lang man talaga yung Diyos. Yung parang araw-araw ako nagdadasal, makauwi. Yun talaga gusto ko makauwi. Opo, para makita yung anak ko. Opo. At araw-araw niyo naman, ma'am, na nakakausap po itong... Sa video call po. Kaya lang, ito nga pong mga nitong June, wala na talaga, hindi na, na lang, hinging na lang. Opo, habang kayo ay naka-video call po ng anak po ninyo, ano po yung mga hinaing niya, nararamdaman niya? Gusto lang po talaga niya umuwi. So yung kahilingan po niya na umuwi ka? Uwi ka na. Yun lang lagi sinasabi niya. Tapos pag sinasabi ko wala pa akong flight, hindi na niya ako kinakausap. Kaya sama ko sa loob. Opo. Nanay Loren, magandang hapon po. Magandang hapon. Opo. Nanay Loren, nababanggit mo na pabalik-balik ka sa ibang bansa. Opo. Sa Saudi, same pa rin na bansa. Qatar po. So yung una, Qatar, pangalawa yung sa Saudi. Opo. Pero yung nalaman mo yung may sakit na yung anak mo, nasa Saudi ka na. Opo, nasa Saudi na So, po. kumusta naman po yung, ilang taon ka bale? Kung ito-total mo yung taon na nasa ibang bansa ka. Bali po 4. So, kumusta naman po yung 4 na taon na pagtatrabaho mo sa ibang bansa? Nung una po, okay naman po kasi nung hindi pa po nagkakasakit yung anak ko, okay naman po, normal naman yung namin, yung buhay, nag-aaral po yung mga anak ko. Araw-araw ko naman po silang kinakausap. Nasusurvey ko naman po. Kaya nung talagang nagbago lang po nung nagkasakit yung anak ko, na-confine po siya. Opo. Nababanggit mo, Nanay, na ang rason kung bakit ka ng ibang bansa para magtrabaho ay dahil kapos sa buhay at namatay yung asawa mo. Opo, So mag-isa ka na lang na bumubuhay sa mga anak mo. Gaano kahirap na mag-isa kang nagtataguyod ng mga anak mo at eto may sakit pa yung anak mo? Pag nasa ibang bansa po, siyempre yung malungkot kasi yung mga anak ko. Tapos yung bunso ko po noon, pa lang,
5 pa 6. Yung pong maliit pa, sila lang po, kasi yung panganay ko po ngayon 20 years, sila na lang po sa bahay. Ay naano ko na lang, sinusurvey ko na lang po. Siyempre po mahirap kasi wala sa kanilang nag-aalaga. Tapos ako kailangan kong magtrabaho kasi gusto kong makapag-aral sila. Nanay Lorena, nung namatay yung mister mo, mabigat, di ba? Mabigat sa kalooban dahil iniwan ka ng ilang yung anak nyo? 5 po. Iniwan ka ng 5 anak. So, 5 anak yung bubuhayin mo mag-isa. Iba yung pakiramdam noon na nawala yung mister mo kaysa ka ngayon na yung anak mo ay nag-aagaw buhay, nakaratay sa ospital. Doble yung sakit, doble yung sama ng loob. Parang hindi pa nga ako nakaka-move on dun sa dun sa asawa ko, tapos yung sobra pang problema sa mga araw-araw, tapos dagdag. Ito naman yung So parang iba yung kumakayod ka para lang magkaroon ng pagkain, pabili ng pagkain, pangangailangan ng mga bata, kaysa kumakayod ka dahil may bibili ka ng gamot, pambayad sa ospital, iba. Opo, iba. Okay. So paano mo lalabanan? Paano ka nagiging... Dasal lang po. Dasal. Pag, katulad po yan sa BR, pag sobra na, pupunta ako sa chapel, kinakausap ko yung Diyos. Sinasabi ko, biglan niya ako lang maayos na pangangatawan. Kaya ko po. Kaya ko i-survive. Kaya ko magtrabaho. Kaya ko tiisin yung lungkot sa ibang bansa. Tinatatagan mo? Dumating na ba sa punto ng dasal mo na parang, Lord, gumaling lang itong si Andrew, gagawin ko ito. Opo. Ano yon? Ano po, yung sinabi ko kasi sabi ko kay Ama, sabi ko, ibigay mo lang po kako sa akin to na pagalingin mo yung anak ko, bigyan mo pa siya ng mahabang buhay. Kung hanggang saan lang, yung, para pong Ano yung ipinangako mo kay Lord? Parang kapalit baga? Kapalit ng Opo. maging maayos yung sitwasyon ng Basta anak? po, pag kinakausap ko siya, sinasabihan ko siya, paanuin mo lang yung anak ko, pagalingin mo lang kahit yung buhay ko. Yung ano ko. So parang Yung parang kahit buhay ko kapalit, gumaling lang yung anak ko. ganon yung pakiramdam ng isang ina. Gagawin yung lahat, ibibigay yung lahat, Yan po lagi, kahit yan yung po buhay. lagi sinasabi ko sa Diyos, sabi ko, pagalingin mo lang yung anak ko, kahit ako na lang. Kahit ako na lang yung mawala, yung mga nararamdaman niyang sakit, pag sumasakit yung mga bone marrow niya, yung mga Parang kahit gusto mo sa akin na lang, kahit sa ingiin akin mo na lang. Opo. Huwag na sa anak ko. Pero ibahin mo na lang na yung prayer mo kasi meron ka pang 4 na anak Opo. na Kasi ma'am, pag yung sobra na po bagang nararamdaman mong awa sa anak mo, yun yung masasabi mo kay God na sa akin na lang. Ibigay mo lang sa ganyan akin. talaga yung isang ina. Opo. Nanay, dahil dyan, lumapit po kayo dito sa Opo. amin. Ano po yung pinakakailangan po Yung- ni Andrew? Yung sa ano po, sa pang-araw-araw po, nakakaya ko naman po yung pang-guro gastos namin, pambili-bili ng mga kasi libre naman po sa BR yung pagkimo. Kaya lang yung po, yung sa billing po talaga namin na umabot po ng 860,000. Ganon na kalaki na. Opo, yung bill lang po namin yun nung 4 months na na-confine po siya. So ngayon po, pang ilan na? Ngayon, yung bill po namin yun nung unang confine po niya. Ngayon, panibago naman po yung sa chemotherapy niya. Opo. Kaya po, gusto ko po sana na ipanawagan yung bill namin para ma-close po. Para 800,000. 860,000. 860,000 to be Opo. exact. So, Kasi magpapanibagong bill na naman po. nung nakita mo yung ganong kalaking bill, Nay, ano po yung naramdaman po ninyo? Iniisip ko po saan ko po ito anuhin. Kasi kung nung una po, wala mo po akong idea sa mga ganito. Kasi first time po na magkaroon ng may sakit sa pamilya ko. Iniisip ko saan ako hihingi ng tulong, saan ko ito ilalapit. Yun po yung pumunta po ako sa Malasakit. Tapos po, nirefer po ako ni Ma'am Jen sa Ako Bicol. Apo. Yun po yung pumunta po ako nung 28,
July 28 kay ma'am. Nung ni-refer po kayo sa Ako Bicol, sinabihan po kayong lumapit po kayo, hindi po kayo nagdalawang isip? Hindi po. Talaga pong pinarusigi po Pumunta ninyo? po ako kaagad doon. Sinabihan ako ni ma'am dyan yung sa mami, may inattach po siyang Bakit maliit ito na po, papel Nanay, sa ay parte din po, Nanay Lorena, ng panalangin po ninyo? Opo. Lagi ko pong inaano sana may makatulong po sa akin para makampante na rin po yung isip ko. Tapos yung parang maano na po yung dibdib ko na itong bid namin matapos na kasi may panibago na naman. Tapos iniisip ko po araw-araw yung sa chemo ng anak ko. Kasi nag-aano na nga po siya, nagbe-bleeding, ganyan. Sige po. Sige, Nanay, para mabigyan ng kasagutan itong sinasabi niyong kahilingan para sa anak po ninyo, makakasama natin ngayon or makakausap natin ngayon na hapon si Ma'am LV Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am LV. Yes, good afternoon. Opo, meron po tayong kababayan na lumapit po sa atin at inaalala niya po, Ma'am LV, ang kanilang hospital bill na umabot na sa 800,000 plus. Ano po ang maaaring maitulong ng Ako Bicol Party List dito kay Nanay? Habang pinapakinggan ko si Nanay kanina sa live, nakikinig ako, kahit nasa school ako, nakikinig po ako kay Nanay. Kausap na po natin yung congressman ng Ako Bicol Party List. Sabi po ni Kong Salvi and ni Kong Pido Gardin, gawin ang lahat para matulungan sila Nanay na wala silang babayaran. Since nasa BISM silang naman din sila at malaki ang fund na binibigay ni Kong Salvi and ni Kong Pido ng Ako Bicol Party List, gagawin po natin ang lahat para ma-zero balance sila. Mabalik lang po sila sa table 4 sa Ako Bicol Best para po ma-zero balance na sila Nanay. Ayun. So, wala nang dapat alalahanin na Miss LB, itong si Nanay Lorena patungkol sa hospital bill nagkakalaga ng 860,000. Yes po. Pwede naman ako ni Nanay, pwede siya pumunta ngayon. Pero kung gusto ni Nanay, bukas gusto mag-usap kami. Para wala siyang babayaran kahit piso. Ayun. Pero, lubos-lubusin ko na Miss LB, no? Kasi meron na naman na panibagong bill ito, sigurado. So, ito ba ay maaari din nating matulungan pa? Yes po, Mr. Nami. Don't worry about po sa panibagong bill ng anak ni Nanay. Another confinement na naman yun. Another assistance na naman po ibibigay natin. Ayun. So, Nay, opo, yung panalangin niyo po kay Lord na sana po ay makakuha po kayo ng makakatulong po sa inyo. Ito yung Ako Bicol Party List po. Katulong po ninyo, kakampi pa po ninyo. Yung una nyong bill, sasagutin po ng Ako Bicol Party List. At eto daw na panibago, huwag po kayong mag-alala dahil naandyan pa yung Ako Bicol Party List para tumulong pa. Salamat po, Ma'am LB. Salamat po sa Ako Bicol. Salamat po. Yes, salamat po tayo Nanay kay Kong Salvi kasi siya po ang gumagawa ng paraan para lahat po ng pasyente. Sa'yo po sa ko. hospital at kasama po si President Bongbong Marcos, ginagawa po nilang lahat para matulungan ang mga taong mahihirap na katulad natin. Apo. Nagpapasalamat po ako kay Kong na tumulong po na ma-close yung bill ko. Mapapanatag na po yung loob ko, yung isip ko. Ayun. Marami pong salamat talaga. Opo. Nanay LB. Nanay Lorena, maraming salamat. At Miss LB, maraming salamat. Miss LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Mabuhay po kayo dahil kayo ay one call away lamang. Ang tulong ay laging naandyan. Maraming salamat, Miss LB Sedeño. Thank you so much. God bless kay Nanay at sa anak niya. Sana gumaling na kaagad siya. Apo. Thank you po. Thank you. Salamat. Apo. At Nanay, meron po kaming staff na aalalay po sa inyo sa mga susunod na proseso upang matanggap niyo po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List. Opo, sir. Thank you po. Salamat po. God bless you po. Ayan. Thank Palakasin you nyo lang po yung loob nyo, Nay, at dagdagan po yung panalangin para tuluyan na pong gumaling ito pong si Andrew. Opo, ma'am. Thank you. Salamat po. Ayan, partner. Maliban pa siguro sa tulong na ibibigay ng Ako Bicol Party List. Siyempre, Nanay, dahil mag-isa po kayong kumakayod para po sa pamilya, para sa 5 anak po ninyo. Eto, tanggapin nyo din po itong bigas mula po sa Ako Bicol Party List at sa aming programa. Ayan. Salamat po. Salamat po sa tulong. Salamat po. Ayan. At maraming salamat sa tiwalang ibinigay nyo po sa amin at sa Ako Bicol Party List. At sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, isang schizophrenia patient nahulog mula sa puno ng nyog. Ang Ora mismong pagtugon sa kanyang gamutan. Abangan. Kaya huwag kayong bibitaw mga kaaksyon at magbabalik pa ang Tabang Ora mismo.
aldaw sa Indogabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa Indong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa Indong kalusugan. Kaiba taman po ang sa tuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitang unyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa Indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ang Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa Indong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Indogabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa Indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indogabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang kongresman tayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdig. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga kaaksyon ang ating tabang ora mismo. Eto mga kaaksyon, kasama naman natin ngayong hapon si Jessa Lomerio at ang kanyang idinulog na problema ngayong hapon ay ang alalahanin lang operasyon para sa kanyang kapatid na nahulog mula sa puno ng nyog. Magandang hapon po, Nanay. Magandang hapon po. Opo, kayo po ay may pamilya na din. Opo, meron so, na po. tama na, tawagin lang kitang Nanay. Nanay, Ilan opo. po yung anak po ninyo? 3 po. 3. So ngayon lumapit po kayo dahil sa kapatid po ninyo. Opo, sa kapatid ko po. Opo. Ano po yung nangyari? Bakit po nahulog po itong kapatid sa puno po ng Nagtatrabaho po yung kapatid ko. Yung kuya ko lang po kasi ay yung nag-iisa pong lalaki namin. Siya lang po kasi yung nasa namin sa palayan po namin. Tapos po, siguro po, nauhaw po siya. May nyugan naman po kami doon. Nagmakyat po siya para kumuha po siguro ng buko. Para yun ang inumin niyo, yung sabaw. Opo. Oo. Tapos po, nakaramdam po siya ng pulikat sa taas po ng nyog. Tapos nakababa naman po siya ng kalahatian ng nyog. Doon po siya nakabitaw kasi sugat-sugat na po yung mga kamay niya. Ayun. So parang sa kadahilanan na gusto niyang bumaba, kaya lang dahil pinulikat siya, nahirapan siya. Nahirapan na po siya. Ilang taon na po ba itong kapatid? 40 years old po. 40 years old. Ano po yung pangalan niya? Orlan Cervantes po. Orlan Cervantes. So, ngayon po, ano po yung sitwasyon po niya nung nahulog Pagbagsak po siya? Po niya, nakatayo po siya. Kaya po yung paa po yung nagkaroon po ng yung pagkabagsak niya, tayo po siya. Nakatayo siya. So, ibig sabihin, yung puwersa ng paa, doon po lahat doon po bumagsak lahat yung puwersa ng katawan niya sa paa. Okay. So, ano po yung nangyari sa paa po niya? Nabali na po. Bali po yung mga ano niya. Yung paa. Nung pagkabagsak niya, nakatayo. Opo, tapos biglang tumba dahil nabali na yung Opo. paa. Okay. So, yan yung kapatid mo. Okay. Saan po siya dinala po ninyo nung sa mga oras ospital na yun? po nung bayan po namin. Tapos nirefer po kami sa BR. Sa BR? Opo. Okay. So, ano daw yung sabi po ng doktor? Yun po. Nung pina-x-ray po, doon po nakita na may mga nadurog po siyang buto, tapos may mga bali po. So, aside doon sa bali, mayroon pang mga durog na buto? Opo. Ano daw yung kinakailangan Tapos pong may gawin? sugat po siyang parang pumutok po sa sobrang impact po niya. Pumutok po. Tinahi po yun. Okay. So, yung unang lunas, tinahi yung Opo, mga tinahi pumutok po. na sugat. Tapos, sinemento po. Pagka-semento po, labas din po kami. Hindi po kami pinakumpay. So, ano po yung advice ng doktor? Ano daw yung kailangan gawin? Nirepair po kami sa orthopedic po. Ano po yung sabi ng orthopedic? Yun po, doon po nakita yung mga buto ng kapatid ko na may stainless daw po. Kailangan lagyan ng stainless? Opo, stainless po. So, operasyon? Operasyon. At lagyan ng po ng stainless? stainless. Opo. At before ito mahulog, ma'am, itong kapatid po ninyo, ay na-diagnose po ito ng sakit na schizophrenia. Schizophrenia po. Opo. Maaaring nyo bang Opo. Since 2000 po, nagkaroon po siya ng mental illness. Siguro po sa sobrang ambisyon niya, gusto niya makapag-aral po ng college, hindi po kaya ng pamilya ko. Kaya siguro po sobrang isip niya, doon po siya nagkaroon ng mental illness. So hanggang ngayon po, naggagamot po siya ng may maintenance naman po siya. Pero nakakapag-work naman po siya, nakakapasok pa, minsan po siya construction, inaasahan po namin sa palaya namin. Opo.
Pag inaatake siya nitong Pag hindi sakit po niya, siya nakakapag-maintenance ng mga 3 months, kasi wala po kayong pambiling gamot sa kanya, doon lang po siya umaatake ulit po yung mga... ano yung mga kadalasan, Yung ma'am, po na yung, epekto, ma'am? ano po siya, hindi na po siya umuwi minsan sa amin. Lakad-lakad na, parang naglalakad lang po siya kung saan-saan. Yun lang po yung ano niya. Pero nakakauwi naman po itong kapatid po ninyo. Pero sinubukan niya na, ma'am, ba na magkaroon ng sariling pamilya? Opo, may pamilya po siya, kasal po siya, tapos may isa po siyang anak. So ngayon po, yung asawa niya po, siguro, pero kinasal naman po siya, alam niya po, yung asawa niya po, yung sitwasyon ng kuya ko. Kasi tinanong po namin siya kung tanggap mo ba, pakakasalan mo ba yung kapatid namin? Okay daw po. So nagkaanak po sila ng isa, tapos yung asawa nga po niya, naoperahan din po sa matres, natanggal na po yung matres niya, kaya isa na lang po yung anak nila. So, after siguro po, grade 1 po yung anak niya, bigla pong lumayas yung asawa niya. Iniwan po silang mag-ama. Opo. Ano daw yung naging rason kung bakit iniwan Ang po sabi itong po niya sa amin, mag-ama? kasi pinipilit po namin siyang umuwi, alagaan na lang po niya yung mag-ama niya. Ang sabi po niya sa amin ay gusto daw po niyang mabigyan ng magandang buhay yung anak niya. Ayaw daw po niya maranasan yung hirap. Yun po yung rason niya sa amin. Ibig sabihin, nakakausap po ninyo yung, Opo. yung asawa ng kapatid nagkaroon niyo. po kami ng contact sa kanya. Kasi At ang sabi niya, bibigyan ng magandang buhay. Nakakapadala naman po. Hindi po siya nagpadala kasi parang sabi niya, naghanap pa daw po siya ng trabaho, umuupa, mga ganito po. Kaya kami pa rin po, ma'am, yung nagsusuporta po dun sa At kuya simula ko. nun, ma'am, wala na kayong balita dito sa... Opo. Tapos, siguro po mga grade 4 po yung mga grade 4 po. May mga module na po noon. Parang gusto na tinawagan po nung bata, yung mama niya na, mama, umuwi ka na kasi wala pong tumutulong sa akin sa module. Tapos yun po. Tapos hindi pa rin po napilit yung nanay na umuwi. Opo. Tapos, yung bata, naglalaro po, umakyat din po sa puno, pero mababa lang po siya. Tumalon bumaba siya, mali po yung bagsak niya po. Tapos 1 week po niyang tinago nung bata sa amin. Nalaman na lang po namin, parang namamaga na po yung kaliwang paa niya. Yun po namin dinala sa ospital, may bleeding na po palang nangyayari sa loob. So ibig sabihin yung namatay anak din po... namatay din po siya ng 11-year-old. So wala nang anak ngayon yung kapatid mo. So ganun, ang ikinamatay ng anak niya, pagkahulog sa puno, nagkaroon ng internal bleeding, tapos namatay. Parang... Worst scenario, partner. Parang puno yung naging dahilan ng pagka-disgrasya ng mag-ama. So, ano yung kinakatakot mo ngayon? Kasi binanggit natin yung puno, ganun yung sitwasyon. Kasi parang wala na pong pamilya yung kuya ko. Kami lang po talaga yung inaasahan niya. Sabi namin, isusurvive namin to. Hanggat kanino po manghi kami ng tulong para lang po makalakad po ulit siya. Ganun yung kamahal yung kuya niyo. Opo. Kasi sabi naman po niya, gusto ko pa rin magkapamilya. Na sana pagdating po ng panahon po na tumanda siya, yung mag-aalaga po sa kanya. Kasi po yung mama, papa ko po, kasi matanda na rin po. Senior na po siya, yung parehas po yung magulang ko. Anong klaseng kapatid itong si kuya mo? Sobra pong suporta. Siya po kasi sumuporta sa amin. Nung nag-aaral po kami, siya po yung nagbibigay ng baon sa amin kasi sumasama po siya sa laot para lang mabigyan kami ng baon. Kasi, so, naramdaman niyo yung pagmamahal kay kuya, mula kay ngayon kuya? po kami bumabawi sa kanya. Ano yung naging epekto sa kanya, ma'am, nung mga nangyari sa kanya? Itong iniwan siya ng kanyang asawa? Yun po nga po yung sobrang suporta kami kasi nung nangyari po sa anak niya, sabi namin, baga mag-breakdown na naman po yung isip niya. Baka po, doon po talaga bumigay yung ano niya. Pero doon po nakita namin na, sabi ng kuya ko sa amin na, tanggapin na lang daw po nangyari sa pamangkin ko sa anak niya kasi parang pinahiram lang daw po yun sa kanya, yung bata. Okay. So ganun na lang. Opo, yan lang po yung sinabi niya sa sarili side niya. Opo. Sa kapatid mo. Opo. Pero pag inaatake, hanggang ngayon ba na nasa ospital, inaatake siya ng schizophrenia? Hindi naman po. Kasi may iniinom naman po siya
araw-araw po. So, ibig sabihin, pinagsasabay niya yung maintenance, Opo, maintenance at itong niya po. gamot niya Opo. dito sa panibago Opo. niyang sakit. Opo. So, ngayon, ang kahilingan nyo ay mapa-stainless. Opo, mapa-stainless po. Kumusta, ano yung sabi ng doktor? Nasa magkano daw yung kakailanganin? Yung nasa, ano po, stainless po ay nasa 652,500 po. Yung stainless po. 652,000. Dalawang paano po. Dalawa na yun po. Opo. Meron na ba kayong mga nalapitan na hingian ng tulong? Wala po. So talagang dito Opo, po kayo dito lumapit? kami, opo. Okay. So, sa ngayon po, ate, aside po doon sa iniinom niyang maintenance, Yung papa ko po, 2 times na po na-stroke. Nagme-maintenance din so po siya. madami po kayo ngayon Opo. parang burden or alalahanin? Opo. Sa gamot pa lang po kasi ng papa ko, halos nasa 15,000 po monthly niya. So, paano nyo po nasusurvive? Saan po kayo kumukuha ng pang-sustain? Dahil, siyempre, yung kapatid po ninyo nasa ospital, walang pamilya, walang asawa, walang trabaho, at yung tatay po May ninyo. ano naman po, konting, ano po, yung kapatid ko, yun po yung nakakasurvive sa amin. Siya po yung nagpapadala sa pamilya ko. Tapos yung sa gamot po ng papa ko, kung ano lang po yung talagang pinaka-main lang po na dapat inumin ng papa ko, yun lang po yung nabibili namin. Ano tawag mo dito kay kuya mo? Kay Kuya Orlan? Kuya Orlan? Kuya, opo. Okay. May mensahe ka sa kanya? Kuya, gagawin namin lahat. Ito lang yung maisusukli naming tulong sa'yo. Gusto namin na makapaglakad ka ulit, makahanap ka ng bagong pamilya na mag-aalaga sa'yo hanggang sa pagtanda mo. Yun lang. Sabi, lakasan mo lang yung loob mo, makakaahon din tayo. Pero sa tuwing kinakausap niyo po ang Panginoon, sinubukan niyo bang tanungin kung bakit sunod-sunod po itong dagok na nararanasan po ninyo ngayon? Opo. Ang ano lang po namin sa amin pong pamilya, sabi po nga ng Diyos, hindi naman sa'yo ibibigay yung ganitong problema kung hindi mo kayang lampasan. Tama po yan. Ayan. So have faith Opo. in God. Opo. Para sa kahilingang ito, dahil ang kagustuhan ng kapatid ni Orlan ay matulungan sa pagpapa-stainless, sa pagpapagamot ng paa ng kapatid. Para sa kahilingang ito, kasama natin ngayon si Ma'am LB Sidenio, ang coordinator ng Ako Bicol Party List, nasa kabilang linya ng telepono. Ma'am LB, magandang hapon sa muli. Yes po, good afternoon ulit. I'm Remy and kay Nanay. Opo. Ni Kuya na stainless. Opo, eto Miss LB, stainless yung kakailanganin para makapaglakad po ulit ang kapatid niya. Ano po yung maaring maiabot na tulong ng Ako Bicol Party List? Ibigyan natin sila yung tulong na kinakailangan nila, Ma'am Remy. Pag po siya mag-alala, kasi po kakausapin ko yung social worker. Sasagutin natin yung stainless with the help ng DOH. Lilibre po natin sila. Wala silang babayaran. Ayun. Salamat po. Ayun, lilibre. Opo. Wala na Salamat po kayong babayaran, Nay. Salamat. Maraming salamat po. Opo. So ano na lang na proseso ang kakailanganin, Miss LB? Ano na lang po yung gagawin ng pamilya para eto pong tulong mula sa Ako Bicol Party List ay mangyari na po at maoperahan na at mabigyan na po, malagyan na po ng stainless? Bukas na bukas po, kakausapin ko si Ms. Chris para may schedule yung operation ng pasyente ni Nanay. Maglampang muna ngayon kasi nasa school po ako ngayon, Ma'am Remy. Bukas po, kakausapin ko yung social worker and then yung surgeon kung paano po sila yung schedule. Regarding po sa bayarin, tayo na po magbibigay ng pambayad. Meron po ba si Council D sa Ako Bicol Party List dyan sa BRSMC para po yung mga pasyenteng walang pambayad, mailibre natin. Ayan. How about yung mga gamot po, Miss LB? If-available po yung gamot sa ating pharmacy, lilibre po natin sila. Wala pong problema. Ayun. May gusto Salamat ka pong po. sabihin kay Miss LB po at sa Ako Bicol. Maraming salamat po. Hulog po kayo ng langit sa amin. Maraming salamat po at God bless po ng marami po. Opo, at syempre kung nakikinig ngayon si Kong Saldi na naging posible itong... Kong maraming pong salamat. Ito po ay malaking tulong po sa amin, lalo po sa aming mga mahirap. Maraming pong salamat at God bless po. Ayun. Maraming salamat sa muli, Miss LB Sidenio, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Yan, partner. God bless. Ingat po tayo. Yan, sa muli, partner, maliban dyan sa tulong na ibibigay ng Ako Bicol Party List, tanggapin niyo po ito, ma'am,
na bigas mula sa aming program at sa Ako Bicol para naman sa inyong pang-araw-araw na pangkonsumo. Pangkonsumo. Ayan. Yan, sa maraming salamat Opo. sa iyong tiwala. Meron po kaming staff na aalalay po sa inyo sa mga susunod na proseso upang matanggap nyo po at maopera na po itong kapatid po ninyo. Maraming salamat po at God bless po. Apo, maraming salamat din po, Nanay, sa inyong pagtitiwala. At yan ang mga problema at alalahaning ora mismong binigyang aksyon at tugon ngayong hapon. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga... At hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po si Nomer Corporal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga